Tara, Neg. Ano na yung tinuro mo sa aking hack? Neg. Hack burger. Hack burger yun. May tinuro po tayo sa aking hack, tong cheater na to. Ano? Ito kung hacker cheater pa. Hoy, bawal magmura dito ay YouTube to. Neg, anong gusto mong ilagay? Blue? Blue wood? Blue. Makinan yun. Ano yun? Yung atong baitin. Ito. Ito po yung hack na tinuro sa akin, pero hindi po ako hacker. Tinuruan niya lang po, nalagay niya lang po sa PC. Listen po. Lalagay ko na lang po sa description yung cheat na yan. Yung ano ba yan? Ito yan. Sumasayaw din pati ulo ko. Dawa naman tong baliw na to. Oh, may ano pa siya. Ano ba to? Itong belt na to. Ano ba to? Ranek, maglagay ka pa ng mga blue mo dito. Blueprints. Papakita natin sa kanila lahat ng wood na meron dito. Yan. Sige lang. Pink wood. Meron tayo nito. Pangit tignan. Ito. Normal. Ito, abnormal. Sa totoong buhay kayo may redwoods. Uy, naglalag na naman ako. Ito. Meron naman tayo dito. Yan. Yan, pang-design mo na sa bahay mo yan. Lilibre na. Ikaw naman nagturo sa akin, Kate. Ano ba to? Yan, white. Pwede naman yan. Yeah, yun na po, mga kabos. Kabos-boss. Papalam na po kami. Wait. Hoy, panis, kapangit ng mukha. Mukhang boss talaga. Pangit ang tama na yun.